Na igira atugo nabi amiyan nagi usumanok ala ma'ana al-hadith. Igira amiyan nagi usumanok apagkukuha kapita na salawati ako niyo tugo nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad apapakailain wallah sa malaikat. Ilaman igira mabugaga kapita amiyan nagi usumanok apagkuku. Apapakapi-api ginawa nga kuku. At wala pa man. Ya kami bisto tanok manaka. Katawa na ka ng manisa na nadurniyan. Kunabi ako rakano. Allahu Akbar. So ayaw maanan yan na kanaba marata sukap manok. O ba yung manok ka na pagkipong ka, sarap kailan ka, naasara di ka papanakog. Ayaw pa na ba nga paggangani, anaharang. O ba di mo kaludunong nga nga, pagkipong ka na papakadana ka, para mada ka na breeding ka, mada ka na pisida ka, timing. Kasama muna na mga manok ka na miya makapia-pia, ini pa magkira ka na mga ito na miya makalaiman to. Okay na, di ka kapta ng mga watakan. O ba nyo kapti ka mamatay ka no? Nagira ko na napsimura ka mga mama, alim, ano sa manok ka mapia. Di ka bupan ako, nasami na miso sa atalawa manok. Tiga na sama no to na di ko pun ako nas kanay pun ako ko. Daulog di sa tare kana man ni ubusig na musagiro nang aranakan. Yo ko miya ko adiya man. Ubaw mga no. Mano kani ba siya kabda ka? Nami ako tan na kaya diya man. Allahu Akbar. Nama dini puno ba? Mano kani ba siya? Nami kasungara tay diran ni ubusig kana bata pa nang aranip kugut nga rata. Dan ako sa murka. Atau nak manang nefsi nga iyo. Manok yan ni Mr. Bina. Amatang wala dito ba niya kakwasa mo ka? Niya mamasya ko yun na kanya pembetula ka na ba ka na yung haran? Ipagkagukagwa na ka na yung mama. Nakatya sa kanipin patuanon. Miya kayo sa napusya takong nababala ka na kuwang yawata. Tiga lang na naling Mr. Bin, mas kayo pangosya. Kaya nakapangopa ka na naulula. Imatang wala kagini kanya ko. Anak ya kadir wallah wala talmizu anfusakum uban yu din bebetuan syongaran adik kebabe ano padiu pati nang ngaran pada kana nung ni betul pati gila nung alif ko gagawin gila media kan di membantu na mga takan pada nga nang mamatay kan taman ni matun ada kamano gakata kakatya sa kanike uruan na kaya sokodan no na malo kanu nanapya ka sanggo nanudan tanwa dia nga kalilimot tano. Ino, mga pagariakan, mga babayakan, mga ariakan, dalanguntan mo kayo pumatay. Kati asulun so kaya suludan kaya sawan. Kasi sa ngami po sa nispo Shaaban, asa puno aguni magawi, ada po nakapakaw mo Ramadan, na piyake listad wala so lang unupute sa diyan ka asaragun. Nakati amya pa doon ng kaababay tanobela biya si Haja Putri. Pakasurgaan wallah. Nasama na naditano ka taon, umaapot tanurong kung aratanurong. Allahu Akbar. Mati di mo nga sawala. Ay ako nga tanong ba niya po sa sawali man dodapan. Na diyang kasawa na sunso kaya sunien na subos sa ulama na miyatay na kukuma 20 katao. Ulama, mga alim, ang mga license na kukuma 20 katao miyatay ang ulama sibusang kaya sulasawan. Naliurong ko mga ulama na sumada kada na tao. At si Bin Laden miyawa patapan. Pakasurgan walang talang utapagaritan. Na ayaw maanan yan na diya kanina sa da Amerik tanong ko kapapatay da kapar tanong ko kapapatay da gulungan tanong ko kapapatay ayaw mo pinakaman na bulong yan napakadaan ang kaswiman ka pakadaan kaso paratiyan ka ko Allah lalayo na kapipikir na so kapatay insyaAllah nagkatagong kaseman nagkaturdong ka aliyang kaalimawa ka to insyaAllah so balasan kan wallah at yatulungan na ka ng oras ka na may kalabi siya ka oras isa ka oras sa huli maka minutos. Kasi sa diyan kaya di ka nakakakondisyon, nagira ko na 30 ka minuto sa pagagagan. Nakatiya kaya labi na ko rin sa kauras, balabalasan kan wallah, rilaantan wallah langulangon. Na ayaw man na pagpagami namin tanong wallah na diyan kaya babay tanong aluks tanong abay labi sa marawi. Si Haja Putri, naubaan na lang baan sa niyan, na di tanong pa na makamalabalag na ininang wallah. Oriyan yan, naban yung mapin, nabigo ko niyo kamamangan ni tanong wallah. Assalamualaikum.